Sa malawak na palayan, may sumasakop. Walang tigil sa pagkain ng palay ang Golden Kuhol. Kaya nitong ubusin ang ubod na palay sa loob lang ng ilang minuto. At ang iba pa niyang kasama, ganito rin ang ginagawa. Pero may handang pumigil sa kanilang piyesta. Ang mga Chinese softshell turtle. Na numero 1 nilang kalaban. Mabagal man ang kilos ng mga kuhol, mabilis naman kung sila'y magparami. Kada linggo mula 25 to 1,200 eggs ang kanilang nilalabas. Sa loob ng 14 days, may mga baby kuhol na. Kaya naman problemado ang mga magsasaka. May kuhol pa dito. So ganyan ang gagawin nila. Kapit sila sa dahon and then sinisira nila yung pinakaubod nung palay hanggang sa tumumba ito. Isang tumpok na ito, pinagdidiskitahan nila yung isang palay. Sa isang lugar pa lang, makakita na tayo ng 1, 2, 3, 4, 5. 5, kakainin nila isang tanim na ito ng palay, kita mo, yung nangyayari. Sira-sira na yung kanyang yung kanyang dahon. Gamit ang kanilang flat na paa, sinusuyod nila ang putikan para mahanap ang the best na palay. May palipat-lipat ng palay para tikman. Kung hindi bet, change tangkay. Teka, ang isang ito, nakita na niya ang palay na kanyang lalantakan. Sarap na sarap siya sa kanyang pagkain. Aba, kulang na lang maubos in 1 round. Minsan sa isang tangkay, di lang isang kuhol ang kumakain. At wala silang paki kahit pa may itlog sa mga palay. Gamit ang kanilang flat na paa, tinulak paalis ang itlog sa palay. Sa bukirin ng Tayabas, Quezon, walang tigil sa pagkain ng palay ang Golden Kuhol. Kaya nitong ubusin ang ubod na palay sa loob lang ng ilang minuto. Pero wag pakampante. Ang kanilang kinatatakutan, kaya lang naman dumurog ng kuhol. Siya ang Chinese softshell turtle o mas kilala sa tawag na ahas pagong. Kaya niyang pahabain ang kanyang leeg para makakagat. Pero para sa mga magsasaka sa Tayabas, Quezon, sila ang bida ng palayan. Kwento sa akin ng mga magsasaka gaya ni JR, nakita niya ang epekto ng pagkain ng ahas pagong sa mga kuhol. Madalas nga daw sa gabi nila ito nakikitang naghahanap ng pagkain. Ang dalawang ito, nahuli pa nila ng gabi. Paano siya nakakatulong? Paano nyo na-discover yan? Kasi po, pag nakikita namin sa palayan na may maraming ganito, yung palay po malago ang ano kasi walang kumakain na kulo. May makita mo pong kuhol, pa isa-isa, dalawa yan. Pero po, unfair po dun sa malawak na palayan na maraming kuhol, ay inuubos po talaga yung tanim. Po, nakakatulong daw sa palayan kasi kinakain yung mga kuhol. Yung ibang mga palayan, nilalagay nyo na nito? Opo, meron pong may mga may-aring pinapalagyan nila, pinapalapasan na doon sa palay, binabayaran sa nakahuli. So in a way, yung peste, yung pagiging carnivoro, kain lang sila ng kain para lumaki sila kaagad. Tignan mo yung kaibahan nito. Ang nipis, sira-sira yung mga dahon, at saka parang talagang kinain ng peste yung mga dahon. No? Compare dito sa kabila na napaka-lush pa ng green, ang gaganda at makakapal yung mga dahon. Solo travel daw ang madalas na trip ng mga ahas pagong. Wala nga namang kasing kahati. Pero kapag may gustong humarang sa kanyang daan, ang kanyang depensa, mabilis niyang pahahabain ang kanyang liig sabay kagat. Siguradong walang ligtas ang kanyang biktima. Kaya ingat din sila JR sa paghawak ng mga ahas pagong. Ganito katitindi ang kagat niya kahit sila mismo. And yung kanilang jaws are lined with fine teeth. Even kapag kahit magkasama sila, ayan, magdidikit, pwede silang magkagatan, mag-away, nauwi sa sugatan. Kaya pag nakakita ka nito, huwag mong basta-basta dadamputin or hahawakan kasi pwede kang makagat and they can cause harm, no? Sa pag-iikot namin sa palayan, nakita namin kung paano lantakan ng ahas pagong ang Golden Kuhol. Walang kahirap-hirap na kinagat nito ang kuhol. Madalas sa ilalim ng lupa nagtatambay ang mga ahas pagong. Inilalabas lang nila ang kanilang ulo para huminga. Dahil nakatago, doon na din sila nagpaparami. Dito sa atin sa Pilipinas, since basically yung temperature natin or yung panahon natin, same almost all year round. Kaya ang bilis nila magdumami dito. At isa pa, wala silang predator. Wala silang known predator. Tao lang, no? And even humans, hindi naman lahat nanguhuli nito, eh, no? Nakakatulong man sa pagbawas ng kuhol sa kanilang sakahan, paminsan-minsan kailangan din itong hulihin at gawing pagkain. Gaano kalaki yung pinakamalaking ahas pagong na nakita mo? Mga ganyan po kalaki, pinakamalaki talaga. Tumitimbang po ng 2 kilo. Binibili po yan ng mga inchik pag may nadayo po dito. Sa totoo lang, parehong invasive species ang Golden Kuhol at ahas pagong. Eh, dapat silang pareho na mawala. No? Kasi hindi nga dapat sila nandoon sa isang lugar, sa isang habitat na hindi sila native, hindi sila natural. Ang nakakatakot naman nga kasi dyan, eh, kung maubos na ng mga Chinese softshell yung kuhol, ano yung susunod, di ba? Doon makikita na natin kung ano talaga yung magiging impact nito sa mga native na mga species. Sa ngayon, naasa muna ang mga magsasakang si JR sa mga ahas pagong para makatulong sa kanilang pananim na palay hanggang sa darating na anihan. Hindi mo na sila kaaway, kundi kakampi. Walang aatrasan para sa kalikasan. Doc Ferds Recio, Doc Nielsen, Born to be Wild.